Ito ang paraan kung paano i-assemble ang Homemaker Furniture Relax Recliner 3-seater sofa. Dahan-dahang buksan ang box ng sofa. Ang box ng Relax Recliner 3-seater sofa ay may laman na 1 main seat ng sofa at 3 backrests. Isa-isang i-attach ang backrest sa main sofa. Siguraduhin na sabay naka-align ng lock sa gilid ng backrest sa pag-attach nito sa main sofa. Kung na-align mo na ang mga hook sa steel plate, idiin ang backrest para mapasok ang hook sa steel plate. Siguraduhin na na-lock ang mga hook sa steel plate. Ang bawat gilid ng sofa ay merong lever upang ma-recline ang bawat gilid na upuan ng sofa. Itulak ang backrest gamit ang itaas na bahagi ng katawan. Gamitin ang iyong mga paa upang maisarado ang footrest ng sofa. Salamat sa panonood!